FTBC release po tayo ha. Good luck mga kalapatids. Puputulin ko na po. Yo, what's up mga idol no? So yun nga mga idol no, finally dito na tayo ngayon sa mga idol, Marisol Broadway mga idol no. At yung mga idol na Pulilan, Bulacan mga idol no. So second training. Anong training na ba to? Pangalawa no, special yung una no. Sino pangalawang training to mga idol no, Pulilan, Bulacan mga idol. At yun nga mga idol no, pangatlo. So sorry na pangatlong training na to mga idol no. So Pulilan, Bulacan mga idol. At yun nga mega shoutout MPC, yun. Mga idol, baka may shoutout kayo mga idol. O, mega shoutout dyan, o. Mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids. Ano? Shoutout kay Boss G. Boss Jimmy Laksamana. Ayun, mega shoutout kay Boss Jim, no? Yun, mega shoutout, no? Shoutout Marilyn Flores. Yan, shoutout Marilyn Flores. Yun ang at yun ang mga idol, no? At yun, marami ng ibon mga idol no, at maghihintay pa hanggang alas 9 ito mga idol. Sa mga hindi pa hindi pa nakapag-ano dyan no. Sa mga wala pa, yun. Yung mga malakas, mamaya pa yun. Alboro lang. Yun. Yun, mega shoutout no. Anong idol? Anong lock mga idol? Anilop. Anilop. Yan, mega shoutout no, Anilop. Yun ang pasensya na mga idol no, wala tayong ilaw mga idol eh. So yung ilaw natin, order pa natin no, para may ilaw tayo rito pag nag-vlog tayo. Ayun na mega shoutout na sa lahat ng mga kalapatids no. Nagkakagulo sila doon mga idol no. Meron silang 1v1 mga idol. Yun nga no. Yun, palakasan ng ibon to mga idol no. So wala kasing GPS mga idol. Ang mangyayari dito is takbuhan siguro to idol. Takbuhan ba to idol? Takbuhan idol. Ayun nga no. Saan yung loop mga idol? Sa banda? Sa Metro Manila. Pero ikaw yung nalaban. Wow, talaga masarap na bukas na abangan no. Yun nga no, sa 1v1 no, sa kay idol. Ay Junjun. Alam ko si Junjun. Ayun, yan mega shoutout kay Junjun no. Sa lahat ng mga kalapatids dito na sa mga nakapag-subscribe sa channel ko, mega shoutout no. At please naman no, sa mga viewers yun, mega shoutout sa lahat ng viewers natin diyan at sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol no, please pa-subscribe naman sa munting channel natin mga idol. At yun mga idol, mega shoutout kay Two Princess Love mga idol. Ang lupit ni Two Princess Love mga idol no. At nanalo sa pooling mga idol no, first sa pooling mga idol. Lakas talaga, solid talaga no. At Team Aswang. Idol si tropang Two Princess Love niya, si Manman, no? Ang lakas ng ibon niya, mga idol. Yung nagmamadali si George sa talpak, mga idol, kasi mga idol. May shot tayo din, mga idol, eh. Andun! Mga idol, marami na nagsakay ngayon, mga idol. Sobrang dami na talaga. Yun, mga ibon, mga idol. So, pangatlong cruise na yan itong kakarga ngayon, mga idol, no? At yun 6:30 to 9, alas 9 mga idol yung kasakayan dito mga idol. So yung iba na ito baka nasa trabaho pa hanggang alas 9 naman to no. Ayun Shoutout kay Tulong. Shoutout na kay Tulong. Tulong guys. Ayun so syempre mega shoutout kay San Jojo no. Dadaan na sa bagsakay dyan, baka mapilayan yung ibon. Nagmamadali sa nagmamadali sa shot eh. Ayun na nga mga idol natin yan. Okay, so mega shoutout sa pogi nating coordinator kay Boss Jim. Yun. Ayun na nga no. Bayar. Ayun, cashier ko nandun. Oh, 60. Ayun na nga mga idol no, pangatlong training to ngayon mga idol no, Pulilan, Bulacan mga idol. Shoutout rin kay Rapitol po. Yun, mega shoutout no. Mga idol, daming kalapatids dito mga idol, mga bata pa mga idol, mga puncher mga idol no. May future to mga bata na to eh, hindi to mag-aaral eh. Magkakalapati na. Solid to mga idol no. Oh, future sa kalapati mga idol. Solid to mga idol. Shoutout idol. Lock Marco idol. Yun, mega shoutout no, Lock Marco. Yun. Solid no. Ilan ibon mo? Ilan ibon mo? 5? 35. Malakas idol, malakas. Yan nga no. Solid.
Yun na mas maganda mga idol, bata pa lang para paglaki mga idol yun, solid na kalapatids. Ngayon pala mga idol, no, bata pa lang talagang nag-iibon na no. Eto no, ito mga bata na to no, habang ano to, makakapagpadulo tong mga to mga idol no. Tatalunin pa yung ibon natin mga idol. Tayo mga idol, mahinang nilalang lang tayo mga idol. Eto nga akin mga idol, no, pang ano lang to mga idol, pang content lang to mga idol. No. Mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dyan. Ayun nga no, pang content lang sa atin no. At yun, salimpusa lang yung mga warrior natin mga idol no. Pero pumapalo sila mga idol, kaya abangan din natin mga idol no. Kay Boss Johnny, Wait sidecar lang, sa Kalam. So, yo, mega shoutout idol. May shoutout ba kayo? Shoutout sa asawa ko, si Marie. Yun, mega shoutout kay Marie. Yes! Yun, Kalapatids, number 1. yan, kalapatids number 1 no. So, MPC no. Aubil, number 1. Champion! Yun, mega shoutout. Team Mobile. Kay Liwanag. Ayun na nga no. Shoutout Ngayon na mga kay idol no, Liwanag sa pangatlong training ko dito mga idol no. So ngayon lang maraming tao mga idol no. Maraming mga kalapadis na nagsakay ngayon mga idol no, na nakasabay natin mga idol. Kasi minsan pag dumadating tayo rito no, wala pang, ay mga kalapadis, mga siguro magsasakay sila kasi no, yung mga ano, yung mga malalakas na mga ano, mga kalapadis no, siguro magsasakay sila sa ano pa, sa mga medyo malayo pa no. Ngayon parang easy pa lang sa ibon nila to, kaya yun, chill lang muna sila no. At yun nga, maraming kalapadis dito ngayon. Ayun mga idol, nasa si Cousin Jojo, wala na? Asabay na rin mga idol, so tapos na tayo magdalpak mga idol na si Cousin Jojo mga idol. Solid na solid to. Isa pa kuya. Shoutout kay Eric Lop. Oh, Eric Love, yan, mega shoutout. TV. Ah, tuloy na ba kayo? Opo. Oh, mga tuloy na pala to. Pwede na maglaro to mga. Sa mga donate lang Yan, sa mga nagdo-donate dyan ah. Iisa yung natin, iisa yung iba natin dyan sa team donate na yan, yan ah. So yun mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol na bukas mga idol, samahan nyo ako mag-abang mga idol na so bilad na naman tayo sa init mga idol. So yun na nga mga idol na at yan, hanggang dito na itong video na ito. Bye bye. The next day. Kumusta mga kukuy? So yun na, good morning MPC yun. At sa mapagpalang araw sa inyo mga kalapatids no. Yun na nga, Pulilan, Bulacan na mga idol. So third training na tayo ngayon mga idol no. March 12. Yun na nga, mega shoutout MPC. At yun na nga mga idol na mag-abang tayo ngayon mga idol. Titingnan natin yung ibon natin mga idol, kung yung breeder natin mga idol na ninakaw ng bata, kung consistent pa rin siya sa uwian mga idol no. Kasi sa una at sa pangalawa mga idol, siya lagi naunguna mga idol no. Yun yung breeder na binili natin mga idol sa isang kaibigan na sobrang mura lang talaga no. Dahil kailangan niya ng pera, so binili natin mga idol sa halagang ano lang mga idol, sa halagang secret. Yun, binili natin mga idol no. Tapos yun nga, pinasok ng mga bata, pinasok ng mga bata yung ano ko, yung love ko, pinasok nila. Tapos natin mga idol. Yan, at buti na lang mga idol no. After 2 days siguro, baka nakawala siguro sa kanila. Yan, nakawala yung ibon mga idol. At yun, bumalik mga idol no. So breed lang natin yung breeder lang, di siya pwede pakawalan. At yun, bumatcher siya mga idol sa love ko. So kaya yun, sinubukan kong nilaban. At yun, sa 2 days na na training mga idol no, naging consistent siya mga idol no. Unang bitaw, San Fernando, Pampanga. Ano siya mga idol? Second down dito sa lop natin. Tapos apalit, yon. First bird siya no. Talaga sobrang aga, 7-11. So ngayon mga idol, nakabangan natin mga idol, Pulilan, Bulacan mga idol. So titingnan natin kung ganun pa rin siya kabilis mga idol no. Mukhang na-excite ako sa ibon na to mga idol no. Ayun no, titingnan natin mga idol. So abang mga idol no. Samahan niyo ako mag-abang no. At yun na, tulad ng sinabi ko dati mga idol no. Sa laban ng mga ibon talaga mga idol, halos pang content lang ginagawa ko mga idol. At yun na nagiging salimpusa lang tayo dito sa mga lalakas mga idol. Napakaraming malalakas mga idol. Napakaganda ng mga idol, napakaganda ng panahon ngayon mga idol no. Time check tayo mga idol, 6:58 mga idol no. Yun na nga, talagang napakaganda ng uwian ng mga ibon natin ngayon mga idol no. Ayun na So ito, bakbakan to sa mga idol, tawid dagat to mga idol na south mga idol. Titingnan natin. So release time doon 6:33. Pulilan, Bulacan. So 6:58 na mga idol no. Mega shoutout mga idol na sa Kalapatids Flyer Mix ni Ronald Gonzalez mga idol, and breeder mga idol no. Yun, mega shoutout mga idol. Mga idol na may paparating na mga idol oh.
Ano ano. Napakaganda ng ano mga idol, napakaganda ng panahon mga idol, no. Maliwalas mga idol, oh. Yan, sa loob ko dito mga idol, merong ano, puno ng nyog, bayabas. Yan, pag may bunga yung bayabas mga idol, pwede tayo kumuha dyan lagi mga idol. Kumukuha tayo ng bayabas dyan. At yun ano, dito rin sa ano mga idol, meron din ano, dyan sa ito, Aliana Lab, sa mama ko. Yan sa utol ko. Yan, puno ng alateres. Tapos yung mga idol, duhat mga idol, oh. So dumadaan tayo dyan mga idol, kumukuha tayo ng duhat mga idol, no. Yan, napakaganda ng panahon mga idol. So mali pala tayo kanina mga idol, no, nung sa ano mga idol, no, sa training nung sa apalit mga idol, no. So yung apalit mga idol, nag-release ng 612 mga idol. Tapos dumating pala siya mga idol dito, dito yung record ko mga idol, oh. Dumating siya na blue bar, yung blue bar na yan, 644. Yung mga idol, kaya nasabi kong sobrang bilis siya mga idol, kasi nunguna siya mga idol. Tapos yung black check natin 707 mga idol. Checkered dumating ng 801. Tapos yung Jansen naman mga idol na dumating ng 810. Yung mga idol na ito yung blue bar na ito mga idol, yung breeder mga idol. Yan, bibigyan natin ng pangalan yan mga idol, no. Bibigyan natin ng pangalan mamaya yan kung ano, kung ganun pa rin siya kabilis, no. So dito tayo ngayon mga idol. Yan, Pulilan Bulacan, May 12 mga idol, no. Yon. Release siya 6:33. So titingnan natin yung performance ng ibon na ito mga idol, no. Kung magiging consistent siya mga idol. Sino ito mga idol, no, checkered mga idol. So tingnan natin mga idol, no. Pero umikot-ikot pa mga idol, no. Yun na mga idol. Yan, dumadive na mga idol. Yun na. Nagalangan siya mga idol, no. Yun na nga mga idol, oh. Yun, oh. Sino nga mga idol, no. First bird tayo mga idol. May ikot-ikot pa. Yun nga, no. Ito may dumadive din na isa. Sino ang mga idol, oh. Double band natin to mga idol. Yung checkered natin mga idol, no. Ayun na nga, oh. Ayun, first down tayo mga idol, no. Ayun na nga, oh. Magalangan siya mga idol, no. Magalangan siya bumaba. JB, kalampagin mo yung kulungan. Sino mga idol na time check mga idol na 7:21 mga idol, no. Sino mga idol, yun na natin mga idol, no. Tine-checkered natin mga idol. Siya nang una ngayon mga idol, no. Bumaba na tayo, bumaba na mga idol, no. So yung checkered natin ang una ngayon. Time check tayo 7:21. Ito siya mga idol, no. Siya yung dumating ng ano, nung sa release ng ano, release yung sa ano, sa training ng kapalit, no. Siya yung dumating ng ano, 8:01. Siya yung pangatlo, no. So ngayon siya yung first bird ngayon mga idol, no. First down mga idol. Tingnan natin kung sino yung pangalawa mga idol, no. Second bird tayo mga idol, no. Ito yung black check natin mga idol, no. Yung biglaan na sumulpot mga idol. Ano nga siya, no. Nung galing siya dito mga idol, oh. Biglaan na siya sumulpot mga idol, no. So time check tayo mga idol 7:28, no. Yun na, second bird natin. At yun nga mga idol, no, wala pa yung blue bar mga idol, no. Wala pa yung breeder natin mga idol. So second bird tayo, second bird 7:27.
Yan nga. Okay, 2 down. Sino ang mga idol? Dito na siya mga idol, oh. Ayun na mga idol. Ayun na. Bubulusok mga idol, oh. Aba! $7.53. So yun na nga mga idol, at dumating na nga yung mga ibon natin mga idol, at kulang pa rin tayo ng isa mga idol. Ano, kulang pa tayo ng isa mga idol, at yun, Pulilan, Bulacan mga idol, May 12 mga idol. So yun, release 6:33. Ayun na nga mga idol, yung blue bar natin mga idol, at siya naman yung huli ngayon mga idol sa tatlo mga idol na talagang ilalaro natin, 7:53 siya dumating mga idol, at yun na nga mga idol, hanggang dito na ito mga idol, at yun na, again, maraming salamat sa mga viewers natin dyan, sa subscriber natin. Maraming salamat sa inyo mga idol. Maraming salamat. Appreciate ko talaga mga idol yung pag-subscribe niyo sa akin, pagpanood niyo sa channel ko. Yun, at sana mag-subscribe pa kayo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please naman napasubscribe yung channel na to, yung Alburo Loft. Yun, mega shoutout sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Ayun, maraming salamat sa inyo, at hanggang dito lang to mga idol. Thank you. Bye-bye.